Sige lang dito. Wala. Baka mabalik na. Hindi, Ray. Huwag mo na ibalik. Isa pa. Huwag mo na ibalik. Sige, Ray. Pag-aabang na ere. Huwag mo na ibalik. Baka mabalik na. Ako nahihirapan sa iyo. Labasin na yan. Nairi ka na. Tiga, nairi din ako. Sige, dito na. Huwag mo na ibalik sa loob. At May kakalabas labas. na. Ginong mo eh. Hindi mo naman inahila. Dali na. At nahanginan na to. Paa mo. Lalaki. Sige, iri pa. Ah. Sige. Long. Ah, ba't ayaw sumama palabas? Dito. Ah, ang tigas. Huwag ka na bumalik sa loob. Oh, dali. Yun. Ayun. Whew. Putang na. Kung... Hi, magandang hapon. So, nandito ulit tayo. Papunta ng farm. So, hinihingal ako. Hindi pwedeng ipasok ang motor. Dahil sobrang putik. So, kumusta po? So, nung nakaraang video ay ayan, nag-prepare kami ng gelt. So, ngayon ay katatapos ko lang ng work. Kauwi ko lang galing work. It's 5:20. So, papunta ulit tayo. Tayo pa nalalakarin natin. Ayun pa yung farm. Pigiri. Dahil nag-a-action na daw. So, nanganganak na yung ating isang gelt. So, pupuntahan natin. So, samahan niyo ako. Sana naman ay safe ang kanyang delivery. Dito na tayo. Dito na tayo. So, nakalabas na yung ilan. Yan. Ayan, may dalawa na pong lumabas. So, ito po ang ating mama pig. So, bali 115 days niya ngayon. Bali 115 days niya ngayon. So, ang panganganak naman ng baboy ay 114 to 117 days ang normal. Ay, may dala akong pansit. So, ayan, sad to say, meron po tayong isang patay. Ito daw yung pinakauna. Ang laki-laki niya, oh. Sobrang balot na balot po siya. Sobrang balot na balot. Hindi siya bulok. Sobrang balot talaga niya. Hindi siya nakahinga. Yan daw yung unang Ang laki-laki, oh. Kasi hindi naman ako nag-aano na magkakabulok yan dahil naka-booster po yan. Dalawang turok namin yan ng parvovirus. So, sayang, oh. F1 po ito. Siguro may dito rin siya rin no? Pero, tapos magsasanitize din tayo ng panlagay natin sa kanilang pusod. So, gugupitin na natin yung kanyang pusod. So, mag-aano ka ng 1 inch lang. Magtitira kang 1 inch. Tapos, iipit mo dito. Doon mo sa bilog isushoot. Kuya, ikaw na 1 inch. Hawakan ko. 1 inch. Magtira ka ng 1 inch. At least 1 inch. Diyan kasi nadaan ang... Kailangan pong putulin ng pusod. So, yung iba, pwede sinulid. Sinulid. Kung wala naman pang clip. Hindi, so diretso lang. So, diretso mo. lang. Oo. Kung walang pang ipit, Yeah, ma'am. pwedeng... Okay na po yan, ma'am? Oo. Sinulid lang. Yan. Tapos puputulan. Huwag sa masagad. Huwag sagad. Huwag mo sagad. Yan. So, kasi papasok ang infection dun sa pusod. Kaya po nagkakaroon ng resulta ng may nagbubukol sa tiyan. Ayun po yung dahilan. So, pumapasok ang bakterya sa pusod. Kaya mahalagang tinatalian. So,
sinulid po. Ayaw mo naman. Okay na ang sinulid. Yan, okay na yan. Yan. Ha? Nakakatulong daw yung pagre-relax ay para maano yung magalak. Ako ganyan sa mabit ko. Pagkalabas. Natakto natin pa ganyan ako. Pupunta dyan sa dito. Oo, pasusuhin na agad. Para tapos tumapang mas dito ang tagalan. Ano ko lang sama simba. Ngayon po ayaw talaga ng mapunta sa Ulo niya ano? ulo ko, kakabkaban. Daming gatas. So, ang dami pong gatas. Hindi po yan nakalactation. Kasi lalo pong lumalaki ang may nakapagsabi sa akin na hindi po nila lactation pag unang pagbubuntis. Kasi mas lalong lumalaki ang piglet. So, nahihirapan lalong manganak. Pag second parity na po, pangalawang panganak na, yan, 100 days, ilalactation na siya. So, ang ipapakain na namin dyan is lactation na. Ayun, malapit na. Katigil na ng gatas yung isa yun. Pindikot na. Inagawa naman. Ayun. Yan pa naman yung madaming gatas. So, hindi pa pala sila nakakapagpatak ng ito, Piglet Instant Energy ng Turidrencho. Papapatakan natin yung dalawa. Pagkalabas po ay papapatakan na. Shake mo na. Dito, ikot mo daw. Baka. Ikot mo muna. Hindi, ikot mo na. Hindi, ikot mo. Ikot mo na. Isa. Isa lang, ma'am? Okay na yan. Wait lang. Dahan-dahan. Wait lang, hindi ko makita. Nagit di maingay. Ayan. Okay na yan. Pang boost ng energy. Habang naghihintay tayo ng piglet sa kasunod, so tingnan muna natin ang tummy nitong isa nating gelts. Check natin yung isa. Ito, kasunod lang na araw. Yan. So, kinakapa ko kung may nagalaw sa tummy. Ayan. May nagalaw-galaw. Tapos, check natin yung gatas. Yung dede niya kung may gatas na. Ayan. Dami ng gatas. Yeah. Susunod na to. Baka pinakamatagal na nito bukas. Ayan, nakita nyo yung gatas. Ayan, nagpapaheli na. Ayan, may gatas na siya. Then, ang likot-likot na piglet sa tummy. Lagkit ng gatas. Kita nyo kung gaano kalaki. Yan. Diba, pirabati. Ang laki-laki. So, ayan, may lalabas na ulit. Ayan, puro suwi po ang kanyang anak. So, parang ang haba-haba nito. Ayan, nakalapit na yung paa. So, binabalik pa. Nahihirapan. Kasi nga, sumasabit ang pet. Kaya singaw pag
Oh, wala na din eh. Hindi, anuhin lang. Ano ito? Yung ano, yung mukha. Wala. Patay? Eh, ano mo doon? Oh, tigas sa'yo. Wala, tigas sa'yo. Hirap umana. Hindi natibo na yun. Wala. Wala na oh. Wala. Suhi ang mga anak. Ha? Suhi. Suwi po ang kanyang mga anak, kaya hirap ilabas. So, ang gagawin namin ay tuturukan na namin siya ng Lutalize. Baka kasi natatagal ang ilabas ay pag naturukan kasi ng Lutalize, automatic na lalabas ang mga anak niya. Kaya. Wala. Kawawa naman. Ano yung anak ko? Ang lalaki. Ayun lang ay, hindi siya paa kasi ang Ito ganun dito, so hindi naman. baka mabalik. Hindi rin. Huwag mo na ibalik. Isa pa. Huwag mo na ibalik. Jay, rin. Pag-aabang na ere. Huwag mo na ibalik. Baka mabalik. Ako na ako nahihirapan sa iyo. Labasin na yan. Tiga, nairi din ako. Dito na, huwag mo na ibalik sa loob. Basta palabas na. Ginong mo eh. Hindi mo naman inahila. Dali na, at nahanginan na to. Puy, paa mo. Lalaki. Gi, iri pa. Gi. So, Ba't ayaw sumama palabas? Dito. Tigas. Huwag ka na bumalik sa loob. Dali. Yun. ayun. Putang na. Kung Hindi ako makahinga. Hindi ako makahinga. Nairi din ako. Ayun oh. Ano yung bibig? mauubos ang orasyon ko sa iyo ah. Hindi ako makahinga hanggat hindi nalabas. Ano yun ang bibig? Ano pa yun? Galaw, yan. Massage. Ayun. Makahinga na. Dito sa mainit. Mayroon pa Inunan. pusod doon. Meron pa yan. Pusod. Tingin na. Oo. Ang laki naman ito. Kaya hirap. Laki ay. Kaya hirap nga po mukwan. Hindi niya may... Kuya, kuhain mo kayong timbangan. Timbangin natin. Sabi timbangan ma'am, may mukwan. Baka malaglag yun sa Alin? yung timbangan natin. Ay, kala. Thank you, Lord. Buhay. Paawa. Ay, ang lalaki ng piglets. Kaya hindi makalak. Labas. Ay, lalo na kung lactation po natin. Lalo na po kung nilactation namin. Eh di lalong mas, malaki. Oh. Babay ko yung timbangan. Mga timbang natin. Yung kaya Bel na lang.
Hindi, itong kwan ito. Mas ano yan, may point yan eh. Dapat pala na-record na ano natin yung ano. Wala ka ditong ballpen at saka papel. O, tingnan nyo po kung gaano kahaba o. Timbangin natin. Patakan na nung ano. Patakan yung na ano? nung drench. Hawak yung bibig. Bukahin. Natakan na namin ng energy booster para siya iba palang kulay niya. Para pala itong ano. Parang nalinis na. Ay pala ang tae nila. Oo, yan dahil. Yan sobrang liligit oh. Ayan oh. Ang sinukan niya. Tanggal na, doon. Hindi pa. Gakusa. Ito. Mayroong isang May isang putol. Ito. Sabihin niyo kaya dito yan. Kabila. Saan? Dito yan. Baka yan ay sumabit na sa ano yan. Tutul na yan. Ano yan, lalaki? Lalaki. Oh. Dito ka dapat kay mama mo. Tayo natin. Ha? Halo, ako daw. Halo, nagkain ako. Nung. Matimbang ako. Timbangin mo daw kuya ito. Dalawa. Timbangin natin. 1.5. maingat yan. Pang 3 days na yan, oh. Isa 1.5. Itong isa parang medyo malaki. So hintayin lang natin na umano yung inunan. Ay yung maputol yung pusod niya. Ay nakain na yung tae. Nalasahan ng gamot. Sabihin niyo yung tutulit. Kagandahan nung naturo ka nung napataka nung ano, Nutri-Drench. Napakaliksi oh. Para naman siyang ano, sobrahan naman ang liksi. Yan, napakakulit oh. Ang liksi-liksi na niya oh. Oo. Oo. Lahat talagang sarili na lang dito. Kanya-kanya kaya, no? Kanya talagang Tingnan, wala naman. Hyper naman siya. Lalaki. Baka sa baba. lalaki. Lalaki yan. Oo, lalaki. Yung bayag na yan eh. Lalaki? Tingin. Lalaki no? Lalaki. Sobra naman ang hyper oh. Pang-5 po yan. So, 3 ang buhay. So, hopefully, ano na yung iba. So, almost 30 minutes mula nung naturo ka namin ng Lutalize. So, saan magsusunod-sunod na. Amin masanap ako. Yung pang-5, Oh? 2 kilo. Nalaglag na. Sobrang likot. Okay na. So, ayan na po. Naka 4 na. Tapos, 2 patay. So, magte 10 o'clock na. Uwi muna ako. Ito si Mami Pig natin. Ayan. So, medyo malayo pa kasi ang amin. Ayan si Mama Pig. Malaki pa naman ang tummy. Naturo ka na namin siya ng Lutalize. So, waiting na lang yung ibang piglets kung meron pa. Kung wala na, edi inunan. Hi! Ito na po ang ating nanganak na ang init. So, yan. So, siya po ay naka 12 pieces. Pero, sad to say, may 4 po na namatay. Nahirapan kasi siya kasi lahat ay suwi. Out of 12, 2 lang po ang ulo ang una. So, nahirapang ilabas ay first time po niyang manganak. So, thank you Lord kasi marami pa ding buhay. So, bawi na lang sa sunod. At least hindi napaano si Mama Pig kasi marami pa naman siyang iaanak sa susunod. Napakabait po. So, napakaliksi na ng biik. So, hindi na po yan nakagana na lang sila. Hindi na inalis sa piling ng nanay nila. Kasi hindi naman bumabangon yung nanay. Sabi ko nga ilagay sa muna sa box. Pero,
Inobserbahan nila, gising naman yung tagabantay. Ayan, nakadede lang sila. Kasi maya-maya daw ang gustong magdede. So, ang daming insekto pumasok. Sobrang liit na insekto. Kasya sa net. Ayan. So, may antabay pa kaming dalawa. Ayan. Tuturukan na rin namin ng Lutalize. Mamaya. Ayan, tumayo na si Mama Pig. Si P1. Kasi pure number 1. Lang po ang update. Salamat po sa panonood. Huwag pong kalimutang mag-subscribe.